Minsan kapag bibili ka ng pakwan sa mga tindahan, pagkain mo hindi masarap kung minsan masasabi mo sa sarili mo na hindi sulit yung binayad mo. Pero dito sa Magaraw, maliban sa mura ang pakwan dito ay napakasarap din. Ito talaga sa Kasuray Magaraw ang pakwan capital ng Magaraw. At halos lahat ng mga nagbebenta na pakwan sa buong Camarines Sur ay dito sila umaangkat. Sa ngayon nga lang, medyo kakaunti ang mga pakwan ngayon dito dahil nga gawa nung nangyaring bagyo noong nakaraang taon, hindi nakapagtanim kasi nalugi, hindi pa nakakabawi sa mga nasirang pananim nila na binaha nung nangyaring malawakang baha dito sa Camarines Sur na halos lubog ang Naga City pati na rin ang mga katabing munisipalidad. Hindi po sa iya. Pero po, pagalang mo. Sikay. Kaya ngayon dito sa Kasuray Magaraw, kakaunti ang mga nagbebenta ng pakwan ngayon dito. Pero ganun pa man, nanatiling masarap pa rin ang pakwan dito. Ewan ko ba, talagang masarap ang pakwan dito. Kahit sino taga dito ang tanongin nyo, dito ko talaga makakabili sa Kasuray Magaraw ng masasarap na pakwan. Gaya na lang nitong aking binili. 10 piso lang ang kilo nito. Sa halagang 100, 3 pirasong pakwan na ang nabili ko. Ito talaga ang advantage pag nasa probinsya ka. Makakabili ka ng mga mura. Murang gulay, murang pakwan. Ang medyo mahal lang talaga dito sa Camarines Sur ay isda. Kasi malayo dito sa dagat. Ang medyo mura lang dito ay yung tilapia. Makakabili ka ng mga murang isda doon sa mga coastal area nitong Camarines Sur. Maraming mga negosyante ang dumadayo dito para lang bumili ng pakwan. Karamihan sa kanila, malalaking sasakyan ng dala, mga trucks. Kasi nga, mura ang pakwan dito. Nasabi na natin, 10 piso ang kilo ng pakwan. Maliban nga sa masarap ng pakwan dito, malutong, lahat na yata nakatangian na pakwan, masasabi kong nandi dito sa quality ng pakwan dito sa Kasuray Magaraw. Sa inyo, sa mga gustong umangkat o bumili ng pakwan na maramihan at gusto nyo makamura, pwede kayo pumunta dito. May mga bibili pa rin naman dito hanggang ngayon. Gusto nyo mag-resale, punta kayo dito sa Kasuray Magaraw at makakabili kayo ng murang pakwan. So ano nga bang benepisyo ng pakwan? Nakakapag-detox, nakakapagpaganda ng balat, nakakapag-improve ng ating hydration, ginagawang malusog ang ating mga puso. Mayaman din ito sa antioxidants, kagaya ng lycopene at saka vitamin C na proteksyon sa ating mga selula para wag ma-damage at mabawasan ang inflammation. Maganda rin ito sa mga nag-workout, na mga nag-gym, di gaano sumakit ang inyong mga muscles pagkatapos mag-workout.